Hi guys, welcome back to my vlog. This is Maki's e-vlog or educational vlog where I talk about my passion, which is teaching. So come and join me for today's episode. Like what I said in our last video, this is a series on website and applications for online distance learning. Last time, we talked about the use of Zoom or a video conferencing application. Today, we will be talking about Google Meet, which is also an easier version of video conferencing with our students. We have to really search for the best application na pwede natin gamitin na magsusot sa atin, sa kakayanan natin, kung kaya ba natin i-manage. Kaya pwede tayong gumamit at maghanap ng iba pa. Kung meron kayong ibang alam, you can comment down below para maisama din natin at magawan din natin ng video, maaral natin para makatulong tayo sa iba nating kapwa teachers. At sa mga magulang din, para kung maging online distance learning man ang approach sa inyong mga paaralan, alam nyo kung paano nyo po i-assist ang inyong mga anak sa paggamit ng mga applications ito. So, kagaya ng sabi ko, dahil series ito, this is our second episode, and today, let's talk about Google Meet. Now, kagaya ng isang beses, let me share with you my screen para maituro ko na sa inyo kung paano gumamit ng Google Meet. Okay, so nandito na tayo ngayon sa ating discussion ng paggamit ng Google Meet for our class. Now, the first thing that you need to do ay kailangan yung buksan ng inyong Gmail account. Okay? Yung inyong email. Kailangan Gmail. Okay? Pag na-open nyo na, ito yung makikita natin sa ating screen. Our Gmail account. So you have inbox, start, snooze, important, and so on. Dito sa baba, makikita mo yung start a meeting. Okay? Now, there are different ways on how you can use the Google Meet. Okay? Meron talagang application or pwede kang pumunta mismo sa Google Meet na application. Pero I will teach you on how to use it using your email. So, what you can do is to start a meeting or join a meeting. Parang yung Zoom lang. You can either start a meeting or Zoom or join a meeting. This is the simplest version ng Zoom. Kasi yung Zoom, medyo technical. Dito sa Google Meet, napakadali lang kung paano gamitin. So, naniniwala ako na kakayanin yung gamitin yung Google Meet. So, dahil we will be starting a class, then you click Start Meeting. When you click the Start Meeting, ito ang makikita natin sa ating screen. Ayan. So, getting ready. And camera starting. Chine-check na yung audio. So, nakikita ko rin yung sarili ko sa screen. Ayan. So, here. Check your microphone. Kailangan gumagana. At yung camera, nakikita nyo dapat yung sarili nyo sa screen. Okay? So, if you want to mute yourself, just click this microphone para ma-mute ka. Or kung gusto mo namang hindi ka makita, then turn off your camera. Ito lang yung gagamitin. Microphone, camera. Turn on, turn on. Okay? Now, kung tingin mo, ready na yung camera mo, ready na yung microphone, at kailangan mo, then you can now join a meeting. Okay? When you join a meeting, this is what you're gonna see. Okay? Now, dahil ikaw ang nag-start ng meeting, ito yung magiging link na isi-send mo sa iyong mga estudyante para i-click nila at doon sila makapasok sa klase mo. So, copy joining info. Nakita mo dyan, joining info has been copied to the clipboard. So, isi-send mo na lang yan, ipipaste mo na lang yan sa mga group chat para makapasok yung mga bata dito sa ating Google Meet. Okay? Now, ano-ano yung parts ng Google Meet? If you want to see kung sino-sino ang nasa klase mo, ito, i-click natin. Show everyone. Lalabas dyan yung listahan ng yung mga estudyante. Okay? Pati camera nila. Makikita mo silang lahat dyan. If you want to personally add and you know how to, what's their email address o personal mo silang ma-add, pwede mo click yung add people. Tapos enter mo lang yung email address nila para makasali sila dito sa class mo. Or, kagaya sa Zoom, meron din ditong chat, okay? So, you can
send a message to everyone. Kaya nga lang, the message here is for everyone, okay? Kasi nga, simple lang naman itong Google Meet, pero effective naman, okay? So, people who are in the group chat and you can add and then chat. Next, ito lang yung kanina, people and chat. Tapos may time dyan and then you can see yourself. Now, dito sa babang part, makikita nyo yung meeting details. Okay? So, ito uli yung nakita natin kanina kung paano ka nag-invite. Copy nyo lang ito, tapos isend sa GC. Diyan na makikita yun. And then attachments, kung may isend kang mga Word files or documents, dito rin makikita yan. Now, kagaya kanina, turn off mo lang yung microphone kung gusto mong hindi ka marinig, or yung mga estudyante, advise them to turn it off while you are discussing. And sometimes, if you need to turn off your camera, you can just turn it off. Okay? Now, makikita natin dito sa kabilang side yung turn on captions. Kung ito ay pwedeng gamitin para kung meron kang mga estudyante na international at hindi nila maintindihan. Ayan, kunyari, yung sinasabi ko, whatever I say, it will be seen on the screen. Okay? Ayan. So, kanina, dahil Tagalog, hindi niya na-translate. So, pwede mo i-turn off. Ganyan kagaling yung Google Meet. Kasi, para mas maintindihan ka nila, pwede mo i-turn on yung captions para i-type na mismo ni Google yung mga sinasabi mo. Okay? Dito naman, sa tatlong button na to, makikita mo yung change layout. Kung gusto mo baguhin yung layout ng screen, gusto mo ba kita lahat ng estudyante? Ayan, meron ditong sidebar or nasa gilid yung estudyante. Tapos ikaw ang nasa gitna, or tiled, kita mo silang lahat na parang ganyan yung ayos, or spotlight, ikaw yung nakikita lang nila sa screen, or kung sino yung gusto mong ilagay sa gitna na nakikita nila. So, dito mo mababago yan sa change layout. Full screen, kung gusto mong i-full screen yung buong screen, kaya ito, again, turn on caption, setting, report a problem, report abuse, and then help. So, ayan yung mga makikita mo dyan sa settings na yan. Now, if you are presenting a PowerPoint again in your class, you will just click present now. If you want your students to see your whole screen, pwede naman. Click mo yung entire screen. Makikita nila yung buong screen mo. Pag pinindot mo yan, i-click mo lang to kasi ito yung gusto mong makita nila, yung pinaka-screen mo. Now, kung ang gusto mo namang makita nila ay a window, kunyari meron kang gustong ipapanood sa YouTube or meron kang website na gustong ipakita sa kanila, lalabas sa dito ano-anong screen na naka-open din sa tab mo ang gusto mong puntahan nila at makita nila. Okay? Or, pwede rin namang a Chrome tab, parang window lang din, ano-anong website yung gusto mong i-open para makita nila. Okay? So, yan yung mga pwede mong gawing pamamaraan dito sa Google Meet. Simple lang siya, hindi masyadong technical. Pag nawala ka, okay, leave call, pwede ka ulit mag-rejoin. Click mo lang yung rejoin, tapos babalik ka na dun sa class kung nasan ka. Okay? Babalik ka lang uli sa umpisa. Medyo mas madaling gamitin ito kasi simple lang yung proseso sa paggamit ng Google Meet. So, yan yung mga ibang pamamaraan. Yan yung pinakamadaling paraan kung paano tayo makakapag-conduct ng class gamit ang Google Meet. Atin nga yung mga pamamaraan or paraan ng paggamit ng Google Meet. Di ba, madali lang compared sa Zoom. Pero, depende naman yun kung saan ka mas comfortable na application na pwedeng gamitin. But as for me, ang madalas kong ginagamit ngayon ay Zoom. Lalo na sa mga online meeting, online class, sa mga online cell group, Zoom yung madalas namin gamitin. Kahit sa aming Bible School for Kids, Zoom yung ginagamit ng mga parent at saka ng mga teachers sa pagtuturo. Now, it depends on you kung ano yung saan ka mas nadadalian, wala namang problema. Basta ang mahalaga, mag-practice para matutunan mo at magamit mo to sa iyong klase. I hope you've learned something today with me in using Google Meet. And on our next episode, I will share with you yung iba ko pang alam na applications na maaari mong gamitin sa iyong mga online class. So again, if you like this video, please
share it with your friends. Like this if you really liked it. Now, comment kung meron kayong mga naguluhang part, kung meron kayong suggestions, or mga katanungan, or meron akong maling nasabi, you can correct me on the comment section below. And please don't forget to subscribe to this channel para updated ka sa lahat ng ating mga postings, sa lahat ng ating mga videos. Maraming salamat, and I hope to see you on our next episode. This is Makis Vlog, the e-vlog or educational vlog. Thank you. To God be all the glory. Bye.